Hi, Nika. Hi, DJ. Ayan, good evening sa iyo, Nika. Si Nika ay 27 years old. Nika, dire-diretso na tayong dalawa. Anong dahilan at napatawag sa usapang LDR? Anong problema, Nika? DJ, dahil po dun sa asawa ko, Si yung husband. pagiging tapat niya. Pagiging tapat niya. Lalima. Ay, hindi ma'am, ay hindi tapat. Nagkanakawan. Huwag ka nang kabahan. Parang nag-uusap lang tayo sa kanto ng tindahan. Kasi ma'am, nung DJ ng June, naoperahan kasi siya ng appendix. Nung nagtatrabaho siya as SG. As SG. Apo. Naoperahan siya sa appendix kasi may appendicitis. Apo, pero dito po ako nag-work sa Hong Kong. Okay. 2 years na po. So ngayon nasa Apo. Hong Kong ka? Ako nasa Hong Kong po ako. Okay. Apo. Bali po nung hindi pa siya na-opera, ang mother ko po nag-alaga sa anak ko na 6 years old. Okay. Nung na-operahan na po siya, bali ilang linggo po siya nakapagtrabaho hanggang ngayon. Dahil nga po na-operahan. Ngayon, nag-usap kami ng kaming dalawa na hindi mo na siya magtatrabaho. Yung nanay ko umuwi na dun sa amin. Ngayon, ngayon, hindi niya nasabi sa akin na may pinuntahan siya ng isang beses. Ang pinagbantay niya ng anak ko is yung kapitbahay niyang bakla. Hindi niya inasabi sa akin. Tapos, nito lang Monday, may nag-message sa akin na lalaki, yung bakla, hindi ko siya kilala, nagpakilala lang siya sa akin. Ang sabi niya sa akin, yung asawa ko daw is naglolo ko. Sabi ko, baka nagkakamali ka, sabi ko gano'n. Sabi niya, di ba asawa mo si ganito, ganyan? Sabi ko, oo, sabi niya, ako yung kapitbahay mo, ganyan. Sinabi niya sa akin ganyan. Sabi ko, hindi naman ako naniniwala sa mga sumbong-sumbong mo lang, ganun. Sabi ko, patunayan mo ko, may picture ka, ganyan. Yun ang sabi ko sa kanya. Ang sabi naman ng bakla, ay hindi ko parang picture niya lang sa profile picture yung bakla. Ang sabi niya sa akin, tingnan mo yung binigay siyang pangalan sa akin na tingnan ko daw yun. Ngayon, yung pangalan na yun, sinabi ko sa asawa ko, sabi ko, kilala mo ba itong taong to? Ang sabi niya sa akin, hindi ko kilala yan. Baka pinsan ko yan, malayong pinsan. Ganun. Pero nung tinignan ko na yung profile picture, yung pangalan na yun, nakita ko siya na nakapang nude photo, yung nakabrief lang siya, nakapost. Tapos, yung pagkagawa ng Facebook niya is nung January lang, parang January lang, nitong taon lang. Yung time na lang yun, nung ko nakita yun. Tapos, parang nagkatotoo parang totoo yung sinasabi ng bakla na, tingnan mo yung asawa mo, nakaganyan. Nakita ko ang daming friends na almost 5,000, puro mga lalaki. Tapos, mga bakla. Ngayon, DJ, hindi ko na alam kung anong isipin ko. Tapos nung marami na sinabi sa akin yung bakla, kaysa daw ganyan. Yung anak ko daw napapabayaan. Parang, hindi ko na alam ang isipin ko, DJ. Tapos yung, tinanong ko yung asawa ko, chinat ko, syempre galit na galit ako. Sinabi ko sa kanya, isa pang tanong ko, sino to? Sinabi niya na, siya nga daw yun. Dahil siguro, alam niya naman nagsabi sa akin. Inamin niya sa akin siya yun. Nagawa lang niya yun. Dahil nung time na yun daw is wala siyang mapaglibangan, ganyan. Ang sabi ko, ano ba, parang ngayon ko lang naisip na, ano bang parang nadududo na ako sa pagkatao niya. Anong reason, bakit ka nasa group ng bisexual na ano. Sabi ko, ano bang mo, nagkakagusto ka ba sa lalaki? Hindi ko na alam ang ko sa kanya, na bakit nandoon siya. Tapos sinabi ng lalaki sa akin na yung bakla, sabi niya doon daw siya natulog sa bahay na pero hindi ko alam na ilang araw tumira yung bakla doon sa amin. Ang sabi ng asawa ko, hindi naulit ng asawa ko na pinatulog niya doon. Sila lang dalawang kalangkas ng anak ko doon sa bahay. Okay. Ngayon, parang huli ng lahat sinasabi, na nalaman ko na, saka lang inaamin ng asawa ko na
pinatulog niya doon, pinagbantay niya ng anak ko. Hindi niya sinabi na bakla yun, na ganyan. At tapos ngayon, itong bakla is hindi ko maintindihan bakit niya ginagawa ito, naninira siya. Although tama naman yung sinabi niya yung may Hindi siya naninira kung tama yung sinasabi niya. Kumbaga, he is trying to inform you kung ano yung ginagawa ng asawa mo. Hindi siya naninira, ate. Ini-inform ka niya na yung asawa mo ay gumagawa ng milagro. Opo, ganun. Tapos tinanong ko yung asawa ko, ba't niya gagawin yun? Na sisiraan ka niya sa akin. Ang sabi daw ng asawa ko, parang inalok daw siya ng bakla na mamahalin kita. Parang inofera yung asawa ko na parang gusto niya may nangyari sa kanila, ganun. Itong asawa ko pumalag, parang umayaw siya. Itong bakla parang nagalit sa, akala niya siguro, porket ano siya ng asawa ko na pinatulog o pinag-iwanan ng anak, kaya pinuntahan lang. Akala niya, gusto na siya ng asawa ko. Pero nung gabing daw na natulog yun, parang yun daw ang ng bakla na parang siya, pero pumalag daw yung asawa ko. Kaya daw nagalit yung bakla. Gusto niya, parang gusto niya kami sirain. So ngayon, hindi mo na alam kung sinong papaniwalaan, yung bakla ba na nagsasabi ng almost everything na sinasabi ng bakla na yun sa'yo ay nagto-turn out na tama kasi nga si boyfriend ay member nga ng isang bisexual group. Tapos nagpo-post siya ng picture na naka-brief lang siya. Tapos yung bakla ay nag-aalaga nung bata. Yung bakla ilang araw lang. Kahit na ilang araw, 'di ba? Tumanaw naman kayo ng utang na loob. Inalagaan niyo 'yung anak niyo, 'di ba? Before niyo siya sabihan ng kung ano-ano, medyo magpasalamat muna kayong mag-asawa dahil yung bata yung tumingin siya yung tumingin doon sa anak ninyo. So konting konsiderasyon, ate, na wag tayo masyadong kahit ilang araw lang naman 'yun, still araw 'yun. Araw 'yun ng buhay niya, sinayang niya dahil nag-aalaga siya ng anak na hindi naman kanya. So bukod doon, alam mong yung bakla ay natulog sa bahay, which parallel, ibig sabihin pareho sa sinasabi nitong bakla sa'yo. So, kung titignan nating dalawa, kung sa asawa mo at sa bakla, mas nagsasabi or di hamak na mas nagsasabi ng totoo sa'yo, itong gay, kesa dito sa mismo mong husband. So, tinanong mo na ba siya once and for all, aminin mo sa akin, are you gay? Are you bi? Tinanong ko po. Dinideny niya talaga. Nagawa lang daw niya yung parang naghahanap lang siya ng yung paghanga, may pumupuri sa kanya na ganito. Alam mo naman siguro na nakakabobong excuse yun, di ba? Kasi alam niya kung ano yung group na yun eh. Hindi naman yun basta-bastang group eh. So, dahil takaw siya sa atensyon, dahil pam-pam siya, nag-post siya ng nakabrief sa isang bisexual group, tapos sasabihin niya hindi siya bi, hindi siya gay. Tapos sabihin niya sa'yo na ginawa ko lang yan kasi walang pumupuri sa akin. Ganun ka pam-pam yung asawa mo? Ganun ka hapit na hapit sa atensyon ng iba? Ganun? Siguro po nung time na babagod siya. Ewan ko nga po, hindi ko na rin alam. Pero ganito na te, kung sakasakali na si husband ay bi nga, kung si husband ay gay nga, will you accept him still? Tatanggapin mo pa rin ba siya? Hindi ko alam. Kayo ko lang nalaman, DJ. Hindi ko lang nalaman. Ngayon mo lang nalaman lahat-lahat. So, it's kinda parang a lot to take in. Kumbaga kumbaga masyado siyang puno para tanggapin ng isahang lagok, ganon. Ganito, no? First, Nika, I want you to talk to your husband. Sabihin mo sa kanyang ganyan na, I don't know why you did this. Sabi mo kasi kulang ka sa atensyon. Kulang ka sa pumupuri sa'yo. You have me, you have your kid. Dalawa kami. Aren't we enough para sabihin sa'yong you are handsome, you are a good father, you are a loving husband to me and I love you? Kulang pa bang atensyon yon para sa'yo? Why do you need so many attention in the first place? At bakit doon? There are a lot of places you can look for sa attention na yan. What you can do is pull up a poging picture online, o 'di ba?
post mo sa bagong profile mo, mag-pretend kang yun, maintindihan ko, talagang agaw attention ka, pam, gusto mong may ma-in love sa'yo. Kasi nga, nagpo-post ka na, nagiging poster ka. Pero no, what you did is show your face with an image na nakabrief ka lang sa isang bisexual page, sa isang gay page. So, hindi mo maiiwasan na iisipin yun sa'yo nung tao. At hindi mo rin maiiwasan akong isipin yun sa'yo kasi bukod sa nag-post ka doon, nagpapatulog ka ng gay sa bahay natin. Which I do understand dahil yung gay na yun yung nag-alaga sa anak natin. So thankful ako sa kanya. Pero what I'm hearing from him, doon sa lalaking yon, as far as we both know, ay totoo. Nagkakatotoo yung mga sinasabi niya sa akin. So now I have a proof na hindi siya nagsisinungaling. Sabihin mo sa kanyang ganyan, tell me what you want. Tell me what's wrong. Tell me what's going on. Sabihin mo sa akin anong problema. Sabihin mo sa akin kung ano yung pinagdadaanan mo. Let me know. Let me in. Kung meron kang dinadala sa puso mo, kung meron kang dinadala sa isipan mo, and there's something bothering you as your wife, more than just a provider, let me in. Kausapin mo ko. Asawa mo ko eh. Before anyone else, ikaw yung una kong pakikinggan eh. Kaya lang naman ako nakikinig dito sa gay na to na nagsasabi sa akin ng mga bagay-bagay kasi as far as everything na sinasabi niya, lahat nagiging totoo. Lahat totoo. Lahat may proof. So tell me, bibigyan kita ng pagkakataon to explain everything to me. Sabihin mo sa akin kung ano yung pinagdadaanan mo. Bilang wife mo, bilang partner mo, andito ko para sa'yo. Pero maiintindihan lang kita kung magkukwento ka sa akin ng katotohanan. Gets mo ko, Nika? Ipakita mo sa kanya na you are not there para i-judge yung pagkatao niya. Hindi ka nandyan para husgahan kung sino siya. Andyan ka para makinig sa kanya. Kasi one of the role ng isang wife ay to be there sa partner niya, to be by her partner's side at all cost. Whether we like it or not, yan ang trabaho ng wife sa pamilya. So if I were you, before mo iparamdam sa kanya na nagdududa ka, before mo iparamdam sa kanya na, I don't know, nandidiri ka or whatsoever sa kanya, iparamdam mo muna sa kanya na, I'm here. Talk to me. Kung meron kang pinagdadaanan, kung meron kang hindi sigurado sa pagkatao mo, andito ako. Kesa sa ibang tao ko pa nalalaman, sa ibang paraan ko pa nalalaman, sabihin mo sa akin yung totoo. Hindi kita huhusgahan. Pakikinggan kita. Mahirap man, di ako magiging ipokrita, mahirap man to maririnig ko, still, pakikinggan at paniniwalaan kita. Asawa kita eh. Pero that can only happen kung sasabihin mo sa akin yung totoo. Gets mo ko, Nika? Yes, Gigi. I know right now na naguguluhan ka, no? It's not that easy. Kasi malayo ka sa pamilya mo. Iniintindi mo yung anak mo, iniintindi mo yung asawa mo na hindi mo alam kung ano ba talaga yung gender preference or gender orientation dahil sa mga nakikita mo. Tapos nandiyan ka pa sa ibang bansa, mag-isa ka pa, nagtatrabaho ka pa, ikaw pa yung nagpo-provide for the family. So, I know na it's hard for you kasi parang everything is on your shoulders. Nagigets ko yon, Nika. Pero tandaan natin at the end of the day, this is your family. Pamilya mo to. So if there's one thing na you don't want to happen, ay mawalan ng saysay lahat ng pagsisikap mo. Mawalan ng saysay lahat ng pagsasakripisyo mo. Kung mawawala sa iyo yung pamilyang nagiging dahilan kung bakit ka kumakayod ng ganyan. Gets mo ko? Yes, Gigi. Kaya kung maririnig ka or kung makakausap ka uli ng asawa mo, sabihin mo sa kanya na, honey, baby, dear, hindi ako nilagay sa buhay mo para husgahan ka sa pagkatao mo. All I want ay intindihin ka, maintindihan kung bakit ganito. Sa totoo lang, hindi to madali para sa akin na makita ko yung picture mo sa ganito. At hindi din to simpleng issue na pwede ko na lang kalimutan. This is not an issue ng attention deficit o yung pagkulang or kakulangan sa atensyon. Hindi ito yon, dear. There's something more to it. And I want to know that. I want to understand you. Kung pwede lang lilipad ako mula dito sa kinalalagyan kong bansa papunta sa'yo para magkaintindihan tayo. Pero as of the moment, we can only settle sa kung paano tayo mag-usap ngayon. So let's make the most out of it by being honest sa isa't isa. Para maintindihan kita, kailangan mo maging honest sa akin. At kung ano man yun, Nika,
na sasabihin niya sa'yo, whether you like it or not. Accept it, respect it, and take time to think about it. Okay? Yes, Lord. Ngayon, Nika, kung meron kang gustong sabihin dito sa asawa mo na I'm sure hindi niya to ginusto. Yung nangyaring to, hindi to something na ginusto niya. Hindi din ito yung paraan na gusto niyang malaman mo tong tinatago niya, itong trip niya sa buhay, kung ano man to. Pero the reason siguro why ganito yung nangyari para malaman mo to is because takot siya. Takot siya na mawala ka sa buhay niya. Takot siya na mag-iba yung tingin mo sa kanya. Takot siya na mawala kayo ng anak mo sa buhay niya. So kung meron kang gustong sabihin sa asawa mo pa rin siya. Kasi hodang ano man yung nagaganap sa buhay niya, we can never erase the fact na asawa mo pa rin siya. Anong gusto mong sabihin sa asawa mo? Masasabi ko lang, kung ano man yung pinagdadaanan mo o yung kinatatakutan mo, sana maging tapat ka lang. Sabihin mo lahat sa akin. Ilang taon na tayo, lahat ng pagkakamali mo, tinanggap ko, inintindi ko. Ito pa ba? Maging totoo ka lang sa sarili mo. Hindi kita huhusgahan. At napakabuti mo naman tao. At It's okay. ayun lang po. Hindi ko na... Nika, ganito, no? You are a wonderful wife. Let me tell you now. Nakakatuwa kang klase ng babae. Dakila ka. Saludo ako sa'yo for being this open-minded, for being this accepting, for trying to understand kung ano yung pinagdadaanan ng asawa mo. In behalf of your family, let me thank you for being like that. Let me thank you for doing that. Sa totoo lang, you are no longer doing this for yourself. You are doing this para sa anak mo at para sa asawa mo. Na kung ano man yung gender orientation, kung ano man yung pinagdadaanan, hindi pa rin natin maitatanggi na the reason why hindi niya to mailantad o masabi sa'yo lahat is because mahal ka niya ng sobra at ayaw niyang saktan ka. I know that the love is there. Alam kong andun yung pagmamahal. Kailangan niyo lang mag-usap ng walang panghuhusga sa isa't isa. Gets mo ko? Yes, Tito. Maraming salamat, Nika, for sharing your story, ha? Salamat din po. Salamat. Ingat ka. Bye. Bye. Kabisyo, it's not that simple na umamin sa isang taong mahal mo, sa isang bagay na pinagkakatago-tago mo. First, because you don't want to be judged. Second, because you don't want to lose that person. And third, because you don't want to feel sorry for yourself. Yun po yung mga bagay na nagpapahinto sa inyo, or those are the things that are stopping you from telling the truth to someone you love. Kasi nga hindi ganun kadali. Pero same argument. Sila yung taong mahal mo. Minahal mo sila for a reason. If naniniwala ka at nagtitiwala kang mahal ka rin ng mga taong minamahal mo, then they deserve to know the truth. Deserving silang malaman yung katotohanan. Malaman yung totoo. Huwag mo silang hayaan na bubuhay sila na bulag sa katotohanan. Nabubuhay silang yung katotohanang alam nila ay hindi yung totoong alam mo. Don't trick them. Don't lie to them. Don't make them believe in something na hindi naman totoo. That's love. And these are the people you love. Kasi if there's one reason as to why sila mawawala sa'yo, hindi yun dahil sa tinatago mo. But because itinago mo. Yun yung dahilan kung bakit sila bibitaw sa'yo.